Scene 2, in 5, 4, 3, 2, action! Tumutok 2, in 5, 4, 3, 2, action! Four, three, two, action! Action! Tumutok araw-araw. Action! Tumutok Tumutok araw-araw sa IBC 30. Tumutok Tumutok araw-araw sa IBC 13, Signal, Solar Learning, PTV4, ABS-CBN TV Plus at GMA For the Box. Upang matulungan kayong mga magulang, maaari ninyong balikan ang mga aralin upang magabayan at matulungan ang inyong mga anak sa mga paksang dapat nilang matutuhan tungo sa inyong mga tahanan. Cut! Tahanan. Inyong mga tahanan. Scene 3, 5, 4, 3, 2, action! Mula alas Scene 3, 5, 4, 3, Scene 3, 5, 4, 3, 2, action! 5, 4, 3, 2, action! Four, 3, 2, action! Mula alas 7 ng Mula alas 7 ng
Mula alas 7 ng tahanan. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, Lunes hanggang Sabado. Maglibang at matuto dito lang sa nag-iisang DepEd TV. Cut! Gabi, Lunes hanggang Sabado. Maglibang at matuto dito lang sa nag-iisang DepEd TV. Cut! Matuto dito lang sa nag-iisang DepEd TV. Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, Lunes hanggang Sabado. Maglibang at matuto dito lang sa nag-iisang DepEd TV. Cut! Cut! Mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, Lunes hanggang Sabado. Maglibang at matuto dito lang sa nag-iisang DepEd TV. Hello learners and teachers! Sir Jeff po, at your service. Ako ang inyong teacher broadcaster para sa TLE 6666666. Tumutok araw-araw sa IBC 13, Signal, Solar Learning, PTB4, ABS-CBN TV Plus at GMA For the Box. Upang matulungan kayong mga magulang, maaari ninyong balikan ang mga aralin upang magabayan at matulungan ang inyong mga anak sa mga and teachers. Sir Jeff po, at your service. Ako ang inyong teacher broadcaster para sa TLE 66666.
Ako ang inyong teacher broadcaster. Hello learners and teachers! Sir Jeff po, at your service. Ako ang inyong teacher. Signal, Solar Learning, PTB4, ABS-CBN TV Plus at GMA for the Box. Upang matulungan kayong mga magulang, hello learners and teachers! Sir Jeff po, at your service. Ako ang inyong teacher broadcaster para sa TLE 66666. Tumutok araw-araw sa IBC 13, Signal, Solar Learning, PTB4, ABS-CBN TV Plus at GMA for the Box. Upang matulungan kayong mga magulang, maaari ninyong balikan ang mga aralin upang